today's topic, diskarte sa tag-init. Ikaw, anong diskarte mo? Hello mga kalaga! What's up? I'm just starting to rebond the hair. Hindi natin yung magiging resulta mamaya. Actually, nagre-rebond naman talaga ako eh. Na-stop lang ako. Tapos ngayon, meron akong client. Okay, let's start now. Tapos ko na nilagay yung number 1 na gamot. Tapos, after 1 hour, number 2 naman. So, mamaya update ko kayo, guys. Yan ang number 1. Akin na lang ba ito? Plancha na, tapos number 2 naman. Ano ba yun? Bunny! What? Wala yung skin? Ano, wala pa rin skin? Anong skill? Skin pa rin.
nakakapagod ako sa pag-rebond daw. Pero at least, alam ko na kung paano maka-income. Basta kung ano yung, nyo mga kapagang, kung ano yung, para nga, kaya nyong gawin. Pwedeng gumawa ng paraan kung anong kaya nyong arte. Isip lang kayo kung ano yung skills nyo. Pili kayo ng mga puhunan. Magagawa nyo. Lahat, kahit nakakapagod. Anyways, thank you so much for watching. Keep on watching everyone in all of my videos. And please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga susunod na videos. Thank you so much for watching, guys. See you next time, mga kabagang. Bye!